guys! Welcome to my channel. Kumusta po? Kumusta inyong New Year? Ilang kilo tinaba nyo tulad ko? Ayan, medyo pa. For today's vlog po ay magbibilang tayo ng naipon ko nung 2021. Ayan. At excited na ako bilangin to. So, let's start! Hindi siya napuno. Lagi naman din napupuno. Ayan siya. Bilangin natin. Magkano kaya ako ngayong taon? Plus, last year pa na yan. Epit mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Ayan, inulit ko pa. Siyempre, ulitin ko pa. Ayan. Magkano kaya ako? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, meron ng isang lapad. Yay! Two, 3, 4, 5. Ang hirap magbilang. Siya nga kasi sa math. Yan, dalawang lapad na siya. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yun! Kano kaya ito? So, decide 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, meron na tayong 1, 2, 3. Bali, tatlong lapad na to. Kunti lang yata naipon ko. 2, 3, 4, 4 pa lang. Kunti lang naipon ko ngayon. 2, 3, 4, 5. Oh my gulay. Kunti lang naipon ko. Kesa last year, 2, 3, 4, 5. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Last na, wala na. Bali, mga barya na lang ito. 100 yen, 5 yen, gano'n, tsaka 1 yen. Ayan. 1, 2, 3, isa pa. 1, 2, 3, 4. 4, 5 lang siya. Oh my G. Bali, naipon ko is tanga-tanga magbilang. Ayan natin. Sobra tong isa. Ayun. Oh. Ayan siya talaga. 1, 2, 3, 4, 5. Bali, 5 gomang go singin. Go hakin dyan ay. 1,
1, 2, 3, 4, 4,500. Kasama na tong 3,000 na nilagay ko din. Ibibigay ko to ngayon sa asawa kasi sa February, kung matutuloy, ay mag-i-ski kami. Konti lang siya, hindi katulad ng dati. Ano ba yung last 2020? Baka magkano ko. Oh, dapat magtipid pa ako na magtipid, guys, no? Ayan, tipid pa tayo ng konti at ipon pa ng konti para makatulong sa ating mga partners. Ayan. So, sana ngayong taon 2020-2022 makaipon ulit ako at makatulong nga kay Papa, sa amo, alam niyo na, guys. Pero kailangan ko rin maglabas syempre ng pera pag lumabas kami. Ganun siya. Ganun yun. So, ayan, sana lang matuloy kami sa February. Pupunta kami sa ski. Sabi niya ay 2 days daw kami i-ski kami, gano'n. First time ko rin mag-ski. Yan. So, sana mag-ingat kayo dyan lagi. Happy New Year all. Ingat din. Mag-ingat tayong lahat. At God bless. Happy New Year. Bye and protect. Bye. Julit. One eternity later. Mag-unbox.あと、一個言うと、ちょっと待って。よいしょ。6L automatic pet feeder. Sa'yo to, sa'yo. Ha? Ano ba yan? 結構でかいね。Laki. Malaking buoki. Malaki nga siya. Akala namin maliit. 組み立てか。Tate wa Shuhei yung makasesulit. わかった。Si Shuhei yung mag-assemble. Ayan siya. でけえなぁ。 Medyo malaki rin siya, no? Ayan, no? Tapos, meron tong charger, gano'n? Charger na doon ka, no? コンセント？コンセントか。コンセントないよ。ない。Wala. Paano yan? Wala eh. Susuro lang ko rin. Ara-araコンセントちゃんとある。あ、これ？ Meron consent. Try natin kung kakain yung pusa namin. Ano to? Kumitati ate. Stop mo muna. 俺マスクした方がよくない？ Mask ka. Stop. いいかな？これをまずダウンロードして。Nag-download daw yun. Tapos? 組み立て、あ、これか。組み立て方だった。 Kantain ba na anak yun? これがどこの部分にあるんだ？これが。 Siya mag-assemble. よくわかんないな、これ。まあいいや。一旦ちょっと。これはこれよね。Wow, gano'n pala yun. Tapos? ここがどこだ？これ、蓋じゃない？蓋？これ？竹。蓋にして、これはどうすんの？これ何なの？これ見てよ。Saan saksakan?
Puro consent po, do suru inoro. Kuri ka? Basta? So, うんここにほら。ito yung saksakan niya. Okay. これは本当に何もなく Puta. 蓋？ Mm. はめられなくなる。 Maybe takip yan. Tabon. Kakok. Huh? Ala, first time kasi namin itong pinili. あ、蓋だ。Ta, diba? Takip nga. Ayan, lagyan natin ng kanin ni Rimi. Correct. Na kaniriri. Ayan. 入れ方は合ってる。 So no mama diso. Tabon. So no mama. まあ、 Lahat. 充電しないとダメだからね。 Yuday, chika so no mama. Wow! Nakikinig siya, oh. Talaga dito at chismosa ka naman. Dali, tingnan mo yung ano mo. Ayan. Tingnan mo sa'yo yan. Oh. Ayan. Tapos, isasaksak natin. Doko di. Sorry, ba ka na? Huh? Parang alam niya na merong lalabas doon, no? Kainan to, ah. Parang ganun, oh. Oh. Wow! Di ba maamoy yung pagkain mo? No? Naamoy mo? May pagkain dyan, no? Oh. Iseset pa namin to. Ayun, pwede siyang makipag-usap dito. Ako, sa cellphone. Free, yung ganun. Oh, yan. Work mo na si mama, ha? Tikimos. Uy. Natete ne.